tatay ng konti. Opo. Ulitin ko, bago magmahal na araw yan, Nay, hindi kayo nakakatulog. Pakiramdam nyo, may pumipisil at humihigpit sa buong katawan nyo. Pero hindi nangangat yung katawan nyo. Hindi naman po. Yun lang, hirap lang taga kayo matulog. Wala na. Wala na. Hindi sumasakit ang ulo nyo. Hindi naman po. Basta yung pagtulog lang. Pagtulog lang tapos yung naano ko parang nangangapal nga ako. Nangangapal kayo. Ano ba yung nangangapal sa Tagalog? Parang kumakapal. Ay, parang baga tinurukan kayo ng injection, parang gano'n. Parang Yung parang namamanhid. Manhid. namamanhid. Ah, bago lang magmahal na araw, ha. Sige. Parang Pikit lang, Nay. Pangalan pala. Yung totoo yung pangalan gagamitin nyo, ha. Leonor Punano. Hindi, pangalan lang, Nay. Leonor Middle name nyo. Gasa Gasa. Apelido no. Punano. Ilan taon na kayo? 76. Pikit. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Nakakaramdam kayo ng kilabot? Hindi. Pikit. Huwag kayong didilat kung walang sinasabi, ha? Kung i-redirect ko kayo, hindi mga po pwede yun. Mabigat naman yan. Aray, oh, mabigat naman yan. May sakit, may sanit siya. Yun mo ha. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Yesus ang mga Nazareno, gagamitin ko sandata itong palitong ito at bigyan ng init, kapayapaan at pag-ibig niyo. Amen. Tawa kayong mangunat maghari sa aming buhay at magpasawalang hanggan. At uhulihin ko kung sino man nanakit sa loob ng katawan at nagbibigay ng sakit sa kanyang katawan lupa. Amen. Oh. Aray. Yung sanit siya. Oh. Hmm. Daliri na nga lang, uminit pa. Sumasakit pa siya. Ay, nananakit. Daliri lang yan. Umipiyak pa siya. Ito, posporo, bibikit lang. Aray. Ikaw, masamang espiritu, nasa loob ng katawan ng taong ito. Hindi magdidetect ang aking Ama na sa langit kung wala ka nasa loob ng katawan niya. Kung pwede bang makipag-usap sa espiritual ng Panginoong Kristo, hindi na kita pipigain sa loob ng katawan ng taong ito. Ang pakiusap ko lang, kakalasin mo ang lahat ng nilagay mo sa kanyang sakit. Aray, kasakit ako. Ah, pag ginawakan ko kayo dito sa kabilang kamay nyo, at bimigay ang init lahat ng todo. Todo init niya, no? Wala mo yan, utol. Positive, negative yan. Kapayapaan, pag-ibig ng Diyos. Todo ang init niyan. Huwag kayong mag-alala. Diba sabi ko sa inyo, gigisingin ko ang diwa nyo. Dadalhin lang kayo ng emosyonal nyo. At tagdagan nyo ang inyong pananampalataya. Ang kanang kamay ko ay pag-ibig ng Diyos. Ito ay kapayapaan sa kaliwete ko. Kaya ka lang nasasaktan dahil sa spiritual na sa katawan ng tao nyo. Pero huwag kang mag-alala. Hindi mapipinsala ang iyong mga katawa. Diba sabi sa inyo, gigising ko katawan nyo. Pero hindi ako makikipag-usap dito. Dahil ito ay hindi pwedeng kausapin. Nakita ko na siya. At alam ko na kung sino siya. Isa siyang maitim na lalaki. Nakatira siya sa malabok na parang puno. Napakalaki. Hindi ka pa mamamatay na eh. Di ba sabi sa'yo, gigisingin ko ang diwa mo. Makakausap mo ako dahil nakadikit yung mga daliri ko sa'yo. Makakakonek ka sa akin. Pero pagbibigyan ko to, palalayasin ko na lang. Sige, tanggalin mo yung mga sakit. Nakapatong siya sa buong katawan mo. Para siyang isang magnet na nakahawak sa buong katawan mo. Kalasin mo buong sakit ng katawan mo. Sige. Huwag ka mag-alala, kahit katiting wala tong sugat. Pansamantalang naririnig mo ang diwa namin. Hindi ko na ito-close yung isipan mo. Hindi na natin ito kailangang kausapin.
Itim siyang lalaki. Pero Ganaganang, sinabi ng Diyos, isa daw siyang maligno. ganaganang masakit mo, lako mo na. Lahat. Gising ang diwa mo. Hindi ko na ito kakausapin. Medyo matanda na po si nanay. Hindi na natin ito pwedeng kausapin. Medyo iinit ng todo sa kanya. Papakalas na lang natin. Lahat. Kalasin nyo na yung sakit nyo. Maniwala kayo, gagaling kayo. Okay, kalas na kalas. Ubos lahat. Ubos. Ganda sana kausapin natin kaso may edad na siyang nanay niya. Kakayanin ng spiritual niya. Mawawalan siya ng malay. Maganda sana makausap natin ng personal kung bakit siya sinasapian nito. Sa bakit nakapasok siya sa loob ng... Hindi naman siya pumasok sa loob ng katawan ng nanay pa eh. Parang yan. Nakapatong. Parang nakayakap lang siya. Tapos pag natutulog siya, para siyang nasa sa ere, nakayakap na gano'n, pero hindi siya pumapasok sa katawan lupa nito. Kung hindi, nakadikit lang siya sa balat ng nanay mo. Umiitim lang to. Kita mo, huminto na yung init, oh. Konti na lang, oh. Oh. Lahat, tanggal. Tanggalin nyo, simula sa mata. Ilong, mata, tenga, ulo, lahat, kalasin nyo. Banggitin nyo, Diyos. Sabihin nyo sa Panginoon Kristo at naghihirap kayo. Ito naman ay kabubuhay lang ng Panginoon Kristo at sabihin nyo, ipuin nyo ako ng inyong mapagpalang kamay. Sa isip lang. Humingi kayo ng kapatawaran at sabihin nyo sa Panginoon Kristo, maraming salamat po sa pag-ako. Pagalingin nyo po ako. Mabilis lang to gumaling, Nay. Huwag kang mag-alala. Wala tong basta mabilis lang to gumaling. Tingnan mo yung dulo ng daliri niya, oh. Pinagpapawisan, oh. Yung dulo ng daliri ng kung saan nakapatong yung palito, pinagpapawisan. Tapos yung palito niya, sumusunod yung pagkapulaw, parang sinusunog. Sa iba talaga to, mahirap gamutin. Pag tinawas mo to, hindi ubra. Magagalit to, lalaban. Pagka pinilot mo siya, lalo siya magkakasakit. Kailangan gamitin siya sa spiritual, sa pag-ibig, para ang makatalo rito ay pag-ibig. Kunti na lang, Nay. Buong katawan, pati paa nyo. Sige, linis na linis. Kahit ipatong yung mga paa nyo. Gising ang diwa nyo. Ginising ng Panginoon Kristo. Huwag na daw kausapin. Importante, palalayasin to. At hindi na to makakapasok kailanman. May lalaki dun. Dun. Ano ba yun? Pakantip ba ang lote yun? Bahay? Wala nakatira? May lalaki na ko dun. Nakabarong. Ay, patay dyan eh. Oh, may patay ba yan? Di ba yung senso natin yan, yung anak ni Nanay Baby? Nakalimutan ko na. Hindi, nandun siya sa may puno ng mangga. Konti na lang. Tanggalan, Nay. Tanggalin mo dalawang kamay. Dalawang kamay, kalasin mo para mabilis. Ididikit ko na lang to sa paa mo para mabilis natin matanggal. Ididikit ko na lang yung palito. Tanggal ng tanggal. Ubus ng ubos. Ilang minutes na yan? 9. Lahat. Simula ulo, Nay. Lahat. Banggitin lang ang Diyos. Magdasal ka lang. Hindi kalas na kalas. Anong pakiramdam mo sa palad mong dalawa? May init ba sa pakiramdam mo o malamig habang nakadikit? Wala na akong ginagamit sa inyo. May bisa ng katawan nyo. Idikit nyo doon sa katawan nyo yan, Nay. Itapon nyo ng itapon. Pag bumaba yung lamig, sabihin nyo, okay na yan. Huwag mo na hawakan ng nanay mo para bumaba na yung presensya ng Diyos. Bumababa na yung presensya ng Diyos. Ano pakiramdam nyo? Malamig, mainit. Nasa initan tayo, ha? Hindi, ano pakiramdam nyo? May malamig bang pumasok o wala pa? Meron na, wala pa? Wala pa?
Sige, kalas lang ng kalas. Lumayas na siya. Wala na sa loob ng katawan mo. Hinto nyo yung kamay nyo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesus at Amang Nazareno, pinalalayas ko ang masamang espiritong umaalili sa loob ng katawan niya at dumidikit sa physical niyang katawan. Lumayas ka, masamang espiritu sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin mo to. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, Jesus. Idilat mo yung mga mata mo. Okay. Akin ang kamay niyo na. Bakit pumantay? Simula sa dulo hanggang sa dulo, pantay. Di ba tay? Di ba kanina ang daliri nyo ganyan kahaba? Sobra sa kalahati. Yung sinukat ko naman sa kabila, mahaba itong kanan. Binalik ko sa original, sobra naman haba. Binalik ko sa gitna, mahaba pa rin. O isipin mo, nandun tayo sa dulo. O bakit pumantay? O pantay na, di ba? O tingnan mo, hindi naiinit yung posporo. Pumikit kayo. Kanina, hawakan kulit ng positive negative ng kamay nyo. Ididikit ko lang to. Hindi na minute. Huwag mo na kayo dumilat. Si pangakot nagdarasal na eh. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At tingnan ko meron pa. Oh, minute. O, di ba? Kanina, pag dinidikit ko lang tong kanang daliri ko, idinidikit ko to, napapasok kayo, di ba? O, bakit nga hindi kayo napapasok? Wala na, nasolve ng katawan nyo. Siya isang maligno, pero hindi siya karaniwan maligno. O, tingnan mo, bakit nawala na? Di ba kanina, may vlog yung ginawa ko sa inyo? Maaray na kayo. Kamay nga lang, taliri nga lang. Daliri nga lang ang ginamit ko sa inyo, ginawakan ko lang to, nagsisisigaw na kayo. Ibig sabihin, napapasok siya. Ano pakiramdam nyo na? Ibaba nyo ng paa nyo na. Ano pakiramdam nyo sa katawan nyo? Mabigat pa, magang. Parang magang. Magang na? Wala na kayo sakit. Bigyan ng tubig. Salamat sa Diyos. Joy. Nandito tayo sa De La Paz. Tubig, Joy. Okay na to po? Kasi, Okay na. puting mineral. Okay na.